Amen. Nadaya po po rin ito. Amen. So, maganda nga po muli mga kapatid. Welcome po muli sa ating mga kapatid na sina Sis Ian. Welcome back. Namiss namin kayo. Salamat sa inyong pagpunta, mga bata. Okay. So, last time, kung napanood ng mga wala sa atin yung ating video, nagkaroon tayo ng bisita last time, no, isang British na babae at isang French, no, lalaking babae. So akala ko babalik sila, nagprepare ako English eh. Ngayon naman kakagalawin natin yung in English na baka may raba na ako tinasalitan na gagawin. Tapos yung mga kapatid, ang ating mga puso't isipan sa pagkikinig ng ating mensahe. Noong last Sunday, we talk about the response, no? Kung maaalala nyo, noong last Sunday, parang review dun sa ating mga kapatid na wala dito, ang ating message po is, God calls Moses, no? When God calls Moses. At ito po ay, alam po natin yung istorya, tinawag po si Moses para maging tagapagpalaya ng bayan ng Israel. At siya po ay umuho, no? Here I am, send me. At ngayon naman po mga kapatid, ay ating pag-aaralan ang isang propeta na kakaiba naman yung kanyang response sa pagtawag ng ating Panginoong Diyos. Yung isa sa mga sinasabi niya, here I am, send me. Pero ang ating pong pagbubulay-bulayan ngayong umaga ito is about Jonah. And the title of our message is Runaway Jonah. No? Runaway Jonah. Alam niyo siguro yung runaway bride. No? No, yung runaway bride. Yung, no, ikakasal siya, mag-aayon din na, natatakbo siya. No? Si Jonah, nung siya ay inuusan ng ating Panginoon, siya ay tumakbo palayo. So, run away, Jonah. Tayo pong lahat ay muling lumuko at tayo ay manalangin. Aming Diyos, aming Amang mapagmahal, tunay nga po na napakabuting. Salamat po, Panginoon, sa biyaya ng buhay. Sa lahat, Panginoon, ng pag-iingat na patuloy mong ibinibigay sa amin. Salamat po, Panginoon, sa pribileyo na kami ay nakadakong muli sa inyong tahanan, Panginoon, upang magpasalamat, upang magpuri sa lahat ng pagpapalang pag-iingat na binibigay niyo sa amin. Samahan niyo kami, Panginoon, sa pakikinig ng inyong mensahe at nawa, Panginoon, ang aming marinig ay magbigay ng kalakasan at matuto nawa kami, Panginoon, maunawaan namin ang inyong mensahe sa hapon ito. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ng inyong anak na si Jesus. Amen. Amen. So, lahat ba tayo ay pamilyar kay Jonah? Taas mo yung kamay. Lahat tayo. Yung mga bata sa Sunday school, kilala niyo ba si Jonah? Si Jonah? Ah, yung mga teacher ng Sunday school, sila Jared, kilala niyo si Jonah? Jonah, yung kinain ng isda. Yan, naalala niyo na, Jonah. Okay. So, mga kapatid, ang sabi nila, ang pangyayari nito, the story of Jonah, is fiction. No? Hindi daw ito talagang nangyari. Ito daw ay katangisip lamang. Pero mga kapatid, nung ang ating Panginoong Jesus ay nangaral, sinabi niya, ang mga patungkol kay Jonah. Sabi niya, na meron isang lamang na sinyales, no? Na angas na si Jonah, kung paano siya ay kinain ng isda, tatlong araw na matay, ganun din ang anak ng tao. No? Jesus is pertaining about himself. No? So, nagpapatuloy dito mga kapatid, ang pangyayari dito sa kay Jonah ay talagang nangyari. So, ang setting natin mga kapatid is 700 BC. No? Tagal, ano? 760 to be exact. At alam niyo ba kung ano ang
ibig sabihin ng pangalang Jonah? May nakakaalam ba? Ano ibig sabihin ng pangalang Jonah? Alam niyo? Ang pangalang Jonah ibig sabihin ay dove, kalapati. No, 'yun ang ibig sabihin ng Jonah. So, si Jonah, isa siya sa mga minor prophet, no? Isa siya sa mga minor prophet. At kung titingnan niyo yung mga Biblia niyo, pag minor prophet yung naninipis yung kanilang mga books. So, ito nga ang month ng September, atin kong tatalakayin ang apat na chapter. So, ngayon, chapter 1 tayo. Sa susunod na mga Sunday, 2, 3, and 4. So, yun yung magiging topic natin for the month of September. So, mga kapatid, meron po tayong outline dito. No? Runaway Jonah. At ito po yung ating magiging outline. So, the reason. Ano ba yung dahilan kung bakit tumakbo palayo si Jonah? No? Yung the road of his runaway, saan siya nagpunta? At ano yung mga resulta? Yung letter C natin, the result of his runaway. No? Yung resulta doon sa mga sino at resulta mismo kay Jonah. So, ito yung magiging topic natin, mga kapatid. So, yung letter A natin, the reason, ano ba yung dahilan kung bakit siya nagtatakbo? No? Palayo doon sa ating Panginoon. Ang sabi, now the word of the Lord came to Jonah, the son of Amittai, saying, arise, go to Nineveh, the great city, and cry out against it, for their wickedness has come up before me. No? Magpunta ka doon sa Nineveh. Alam niyo ba, mga kapatid, kung ano itong lugar ng Nineveh? Ang Nineveh po ay, noong mga panahon na yon, ay under the Assyrians. No? Ang mga Assyrians, kilala sila bilang mga bayolente, matatapang. At ang mga tao doon, kapag may mga dayuhan doon, nakasunod ang kanila, papatayin ka. At yung mga buho, sasabit nila sa mga pader. Gagawin nilang parang trophy. So, nagkaroon lang tayo ng idea kung bakit ayaw magpunta nitong si Jonah sa Nineveh. Isipin nyo nga, yung mga normal na tao, eh, pag nakasunod ang papatayin, ito pa kaya magsasabi na magbago na kayo, no? Yung mga ngalan ng salita ng Diyos. Kaya ito yung isang dahilan kung bakit ayaw pumunta ni Jonah. At alam niyo ba ngayon kung saan yung Nineveh? Ang Nineveh, kung titignan natin sa mapa ngayon, ito ay nasa northern Iraq. No? Sa Iraq siya, patarayan. At ang isa pa, mga kapatid, ay nung inutusan siya ng ating Panginoon, eh siyempre masama ang sabi. The wickedness, yung kasamaan ng mga tao ay nakarating na sa akin. Ang sabi ng Diyos. Ang sabi ngayon ni Jonas, isip-isip niya siguro, ang sasama ng mga tao niyan, eh pupuntahan ko pa ba yan? Di, hayaan ng hatulan. No. So ang totoo, ang dahilan, ayaw na siyang mapahamak at ang gusto niya, magkaroon din ng judgment doon sa mga taga-Ninive. Ang isip-isip natin, kumbaga sa modern scenario, bawa tayo, eh, deserve naman yun eh. Yaman ang mamatay ang mga yan, masasama naman sila. So, yun yung iniisip ni Jonah. No? Kung ma-judge ng Diyos ang Ninive, deserve nila yun. Okay na. So, kaya yun yung isa sa mga dahilan din kaya ayaw pumunta ni Jonah. So, yung sabi natin, the root. Ano ba yung ruta? No? Dun sa ruta, basahin natin yung verse 3. Ang sabi niyan, but Jonah arose to flee to Tarshish from the presence of the Lord. When he went to Joppa and found a ship going to Tarshish, so he paid the fare and went down into it to go with them to Tarshish from the presence of the Lord. So, nagtatakbo sila. Yung Joppa, bibigyan natin ng ito, meron tayong mapa dito. Yan. So, nakita nyo ito, ito yung Israel, no? Ito, dito siya pinapupunta sa Nineveh, no? Yan. Ito yung Joppa.
Itong jopa na to, para tong port, no? Pier, parang pier yan. Eh, parang pier siya. Yan, pier siya, nakita nyo tabing dagat. So, dyan siya nagpunta para sumakay ng barko. So, yung makikita natin dito mga kapatid, itong jopa, ito yung jopa, ayun yung Ninibe, dito siya nagpunta. Tarsis, nakita nyo, kung gaano kalayo yung jopa doon sa Tarsis, yung sa Jerusalem. Doon po sa dito, sa mga makikita natin, mula doon sa Jerusalem, 550 miles lang. So parang 800, ano lang yan, 880 kilometers. Pero siya, doon siya nagpunta sa Tarsis, palayo. 2,000, ang sabi dito, 2,500 miles. 4,000 kilometers. Imagine nyo kung gaano kalayo. No? So, dito makikita natin mga kapatid, yung ruta na tinaha ni Jonah. At ang gusto ko nga sana tayo pag napunta sana ng Israel, minsan nabanggit ko doon sa Jopa, sa City of Jopa, meron isang maraming estatwa ng balyena. No, parang yun yung nire-represent nila, yung isang tourist spot doon sa Jopa. No? So, makikita natin dito mga kapatid, yung layo. Imagine, ang lapit-lapit ng ano, ang lapit-lapit ng Jerusalem sa Ninibe. Pero doon siya nagpunta. No? So, eto mga kapatid, nakita nyo ito, Italy. Oh. Italy, yan. Alam nyo, ang Tarsis, pinaniniwalaan siya nasa Spain. So, ang maganda din sa mga pag-aaral natin, na ano natin kung saan yung mga lugar ngayon, no? So, yung Tarsis is Spain. Spain siya, Spain yan. Ito yung Italy, kita nyo, nandito tayo. Kaya nga tayo, kung pupunta tayo ng Israel, hindi tayo masyadong malayo sa Israel eh. Mas malayo pa rin ang umuwi tayo ng Pilipinas. No? So, mura lang ang ticket sa Israel. No? Alahate. Okay. So much for that. Gusto ko lang makita mga kapatid yung lugar, yung distance, no? Yung direksyon. Ang lapit-lapit ng Ninibe, pero doon siya pumunta sa Tarsis. So mga kapatid, ang nakikita po natin dito, alam naman, no? Si Jonah po ay hindi ordinaryong tao. Siya ay isang propeta. At alam niya na ang katangian ng Diyos, He is omnipresent. Kahit saan siya magpunta, hindi niya kayang takasan ng Diyos. Amen? Kahit magpakalayo-layo siya, hindi niya pwedeng takasan ng Diyos. At alam niya yan bilang isang propeta. Pero mga kapatid, ang gusto kong makita po natin dito is he ran away from the presence of God. No? Presence of God. Paano ba yung pastor? Yung presensya ng Diyos. Mga kapatid, sabi po dun sa Psalms 139:7-12, ang pinakatot nito, magpunta ka sa kailaliman ng dagat, nandun siya, pumunta ka sa langit, sa mundo, kahit saan, nandun siya. So, He is omnipresent, mga kapatid. There is no escape from God. There is no running away from the presence of God. Pero mga kapatid, when we talk about running away from the presence of God, ito po yung disobedience. Ito po yung pagsaway, mga kapatid. Sa ating pong mga mananampalataya ngayon, sa ating modernong panahon, ayaw pong makarinig ng mga tao ng patungkol sa Diyos. Kaya hindi sila nagsisimba yung iba. Maraming tao hindi naniniwala sa Diyos dahil ayaw nila ng commitment. Ayaw nila ng isang mag-uutos sa kanila. Ayaw nila na ma-meet yung expectation. No? Siyempre nga naman, kung hindi ka naniniwala sa Diyos, wala yung mga batas-batas, di ba? Wala yung bawal sa Biblia, hindi ka naman naniniwala na nag-exist ang Biblia ng Diyos. So, yun ang paglayo, mga kapatid. Diba? Minsan, pag ayaw natin makita ang isang tao, ayaw natin marinig yung boses niya, anong gagawin natin? Diba? Lalayo na lang tayo. So, ganoon ang nakikita
God. At ang sabi natin dito, kung babalikan natin yung ating binasa, ang isang magandang makita natin dito, mga kapatid, He went down. No? He went down. Nasa inyo. He went down to Joppa. Bakit? He went down, pababa. No? Eh, samantalang yung Jerusalem at yung Joppa, malapit lang naman. Alam niyo, mga kapatid, sabi doon sa mga commentaries, no, sa pag-aaral ng Biblia, lahat daw ng paglayo sa Diyos ay patungo pababa. Naniniwala kayo doon? So, he went down. No? Pwede namang sabihin ng Biblia, he went to Joppa. Pero ang sabi, he went down. Gustong bigyan ng emphasis ng Biblia yung pagbaksa, pagbaba. Ibig sabihin, mga kapatid, kung tayo, no? Kung tayo ay lalayo sa Diyos, mga kapatid, ang sabi, he paid the fare. No? Pero mo, para lang siya makalayo, nagbayad pa siya. Diba? Nagbayad pa siya, mga kapatid. Kung maaalala nyo yung istorya natin last Sunday, sige nga, pag meron na ka, si anong pangalan ng nanay ni Moises? May premyo sa akin. Nanay ni Moises. Anong pangalan ng nanay ni Moises? Hindi ko binanggit last Sunday yun. Kilala nyo? Anong pangalan ng nanay ni Moises? Bawal ang bugin. Okay. So, last Sunday, di ba sinabi natin yung story ni Moises? Di ba pinaanod siya ng nanay niya? At yung nasa basket siya, nakita siya yung anak ng Pharaoh. No? At kaya siya lumaki bilang prinsipe. Di ba? Kaya nasabi natin last time, Prince of Egypt itong si Moises. Pero anong pangalan ng nanay niya? Ang pangalan ng nanay niya, mga kapatid, ay si Jochebed. Mahirap eh. Jochebed. Wala dito. Yung asawa niya, sino asawa ni Moises? Si Sister Sandra, last time nasagot eh. Si Sephora ang asawa ni Moises. So, itong si Jochebed, ang story nito, bakit natin inahalin tulad ngayon dito? Kasi ang sabi natin dito, kapag ikaw ay lumalayo sa Diyos, you're going down. Tapos dito, he paid the fare, nagbayad pa siya. Alam niyo ba sa istorya ni Moises, nung pinaanod itong si Moises, no? Sinundan din ba siya ni Miriam, na naalala niyo yung istorya sa Ten Commandments? At ang sabi nung prinsesa, ihanap mo ako ng mag-aalaga dito kay Moises. Kasi siyempre, prinsesa mag-aalaga ng bata, di ba? Sabi, ihanap mo ako ng mag-aalaga ng dito kay Moises, dito sa bata nito. Eh, meron po. Tapos ang tinawag niya, yung nanay mismo. No? Yung nanay mismo. Imagine ninyo, palalangin mo yung sarili mong anak, babayaran ka pa. Di ba? Ang ganda nun. Meron ba kayong aming ganun? Sabi, sige, palakihin mo yung anak mo, alagaan mo, tapos babayaran kita. Di ba? Ganoon yung senaryo. Ganoon yung sitwasyon ni Moses nun. Kasi, nasa kamay ng Diyos, no? Ang lahat ng pangyayari sa buhay ni Moises, no? Itinakda lahat ng Diyos. Pero dito, mga kapatid, ang gusto kong makita natin dito, nung lumayo siya sa Diyos, no? Binayaran niya pa yung ticket niya, tapos alam naman natin ang istorya, no? So, brothers and sisters, if we run away from God, it will cost us, no? Meron pong halaga ang paglayo sa Diyos, mga kapatid. Maaaring ito ay resources, no? Yung pagpapara sana na nag-aantay sa atin, baka hindi natin tanggapin kung lalayo tayo sa Diyos. Ang kaligayahan, mga kapatid, ang kalusugan, no? At ang kapayapaan at ang tunay na kaligayahan, mga kapatid, ay sa Diyos lamang matatagpuan. So, it will cost us if we run away from God. So, mga kapatid, doon sa letter C, ano ang resulta? No? The result of running away. Siyempre, pag ikaw ay nagre-rebelde, pag ikaw ay
tali, pumunta sa Sadyopa, sumakay na siya sa barko, patungong Tarshish. Siyempre, ang kasama niya doon, yung mga sailors at siya. No? Hindi ito passenger boat. Kasi, minsan iniisip natin yung cruise, di ba? May mga pare-pareho ba yung pasahero. Dito, cargo ship ito. At ang kasama niya, no, parang nakisabay lang siya doon sa cargo ship. Kaya, puro tripulante. Ang epekto nung run away niya. So, una doon sa mga sailor, basahin natin, but the Lord sent out a great wind of the sea, and there was a mighty tempest on the sea, so that the ship was about to broken up. Alam natin na paalis pa lang sila doon sa Joppa, meron na ang bagyo. No? Sabi niya, mighty tempest at broken up. Sabi, about to broken up. Imagine yung barkong mababali o yung barkong lulubog. No? Kung napanood yung Titanic, di ba yung Titanic na bali na nun? Imagine natin ng something like that. So, mga kapatid, sabi dito sa file, then the mariners were afraid. Siyempre, sino hindi matatakot? Ano? And every man cried out to his God. So, pansinin nyo to, every man cried out to his God. Nung mga panahon na yun, mga kapatid, maraming pagano. At maraming tao na meron silang kanya-kanyang Diyos. No? Diba? Kaya, kanya-kanyang tawag sila doon sa mga Diyos nila. At sabi dyan, and through the cargo that was in the ship into the sea to lighten the load. Tinapon nila. Di ba yung istorya? Natakot sila. Inisip nila kung itatapon yung mga cargo. Kasi nga, cargo ship yan eh. Gagaan yung barko at baka sila maligtas. Sabi dito, but Jonah has gone down to the lowest part of the ship, had laid down and was fast asleep. Mga kapatid, natutulog si Jonah. Di ba, meron bang mga time sa buhay nyo na pag may problema, gusto nyo tulugan na lang? Di ba? Yung huwag na lang pansinin. Ganito yung sitwasyon, mga kapatid. Ang gusto ni Jonah, kalimutan na lang ito, tulugan na lang niya yung problema. Kalimutan niya na siya inuutusan ng Diyos. Kaya, ang sabi dito, so the captain came to him. Siyempre, nakita mo, lahat ng tao mo, lahat ng tripulante, nagkakagulo na. Tapos nakita mo si Jonah na sa ilalim siguro ng barko, natutulog. Eh, ikaw man yun, magagalit ka, di ba? Sabi, ano ba? Mamamatay na tayo lahat dito, ikaw natutulog. So, ang sabi niya, so the captain came to him and said to him, what do you mean, sleeper? Arise, call your God. Sabi niya, kasi nga, kahit sila pagano, may mga kanya-kanya silang pinaniniwalaan ng Diyos. Sabi, gumising ka, manalangin ka sa Diyos mo. So perhaps your God will consider us so that we may not perish. So, and they said to one another, come, let us cast lots dito. Nag-ano sila, nagpalabunutan. At naalaman nila na si Jonah yung dahilan. Sa Biblia, mga kapatid, baka sabihin niyo, Pastor, parang pwede pala yung sugal sa ano, dahil sa Biblia, no? Marami pong mga pagkakataon na ginamit ang casting of lots, no? Sa Book of Esther, sa doon sa pagpili ng ipapalit kay Judas, no? Kumaalala niyo yung lesson natin yung kay Matayas, nagbunutan sila. So, pero dito po, hindi po ini-encourage ng Biblia na tama ang sugal. Ang ibig sabihin lang dito, kasi kasama ito sa tradisyon. No? Kasama ito sa tradisyon ng mga tao noon. Maging pagano ka, maging Israelita ka, marami silang ginagawa nila yun. No? Nagka-cut sila ng lots. So mga kapatid, dito, sabi dito, dinong nalaman nila na si Jonah nga, sabi, so they cut slack and fell on Jonah, then said to them, please tell us for whose cause is this trouble upon us? What is your occupation? Ano ka? Sino ka? Sabi dyan, what is your country? And of what people are you? So he said to them, I am a Hebrew, and I fear the Lord, the God of heaven, who made me and the dry land. Diba? Sinasabi niya ngayon, ako ay isang Hudyo, ako isang Hebrew, at Diyos ko ang gumawa.
kung bakit tayo pinaparusahan ng Diyos ng ganito. So mga kapatid, makikita po natin dito na takot na takot, sabi kayo, exceedingly afraid. For the man knew that he fled from the presence of the Lord because he told them. So sinabi niya, so then said to them, what shall we do? That the sea may become for us, for the sea was growing more tempestuous. Lalo nagalit ang dagat. So ano daw ang gagawin nila mga kapatid? So makikita po natin dito na sinabi mismo ni Jonah na ako ang dahilan. Anong gagawin natin? Pero makikita rin po natin dito mga kapatid yung pagkatakot ng mga tripulante. Takot na takot sila. At noong dito po sa mga sunod, sabi niya dito, and he said to them, pick me up and throw me into the sea. Sabi niya, bitbitin niyo ako, tapon niyo ako. Tapos, ano na yan, kakalma na. No? Eh, pero dito, mga kapatid, hindi agad sumunod kasi nakatakot din sila, mga kapatid. Na sabi diyan, nevertheless, the men rode hard to return to land. But they could not, for the sea continued to grow more tempestuous against them. Kasi natatakot sila na kung itatapon nila, di ba nagpakilala, ako isang Hudyo. Natatakot sila kung itatapon nila ng ganun-ganun lang, siyempre, parang murder to. No? Murder ang labas. Pero mga kapatid, ang punto natin dito, ang naging epekto po sa mga tao ay naniwala sila. No? Ang sabi doon sa ang sabi po dito, therefore they cried, we pray, O Lord, please do not let us perish. No? Alam natin ang story, to cut the story short, mga kapatid, ang mga tripulante ay naniwala sa Diyos. Naniwala sila sa Diyos, nanampalataya sila sa Diyos. At nakita po natin doon sa verse 16 dito, and then the men feared the Lord exceedingly and offered a sacrifice to the Lord and took vows. So, naniwala sila ang mga dating pagano. Naniwala sila sa Diyos nitong si Jonah. So mga kapatid, ang punto natin dito, sa kabila ng pagsaway ni Jonah, no? Meron pa rin mabuting naidulog ito. Nagamit pa rin ito upang makakilala ang mga tao doon sa barko. Pero mga kapatid, hindi nyo ba naisip na pwede namang tumalon na lang si Jonah? Naisip nyo ba yun? Ako nung inaakot, sabi ko, pwede naman siya tumalon eh. Bakit kailangan pa niyang pabuhat at ihulog niyo ako? Eh, umpisa pa lang, alam naman niya. Diba? Hindi ba nyo naisip na pwede namang tumalon na lang siya? Pero sabi niya, itapon niyo ako. No? Ganyan, ang sabi ng mga pag-aaral, no, sabi sa mga commentaries, ang dahilan daw ni Jonah ay para magkaroon din ng kadamay. Alam niyo yun? May kadamay daw. Meron kasi, isipin niyo, may mga bagay na kaya naman natin gawin mag-isa. Diba? Ang aplikasyon, may mga bagay na kaya naman natin gawin mag-isa, pero hinihintay pa tayo na itulak ng iba. Diba? May mga bagay na alam naman natin na pag ginawa natin ay makakabuti, pero naghihintay pa tayo na ipagtulakan tayo ng ibang tao. So, yun yung sinasabi ng mga commentaries dito, mga kapatid. So, ano pa? Sabi natin, epekto doon sa mga sailor. Ano naman yung epekto kay Jonah? So, dito mga kapatid, nagkaroon ng realization. Na-realize ni Jonah na siya ay nagkamali. Na-realize ni Jonah na hindi pala siya makakatakbo palayo sa Diyos. So mga kapatid, sa ating buhay, if we disobey God, kung sasawayin natin ang Diyos, mga kapatid, mayroong mga consequences. Meron tayong mga pagbabayaran kung tayo ay sasaway sa Diyos. No? Meron kapalit ang pagsaway.
So, when we rebel against God, we must expect bad weather. Tulad dito, no? Nung si Jonah ay nagrebelde laban sa Diyos, ano ang nangyari? Halos mamatay yung mga kasama niya, halos mamatay din siya mga kapatid. But the good thing, even though in bad situation, God can use this situation to save someone else. Tulad ng sitwasyon ng mga tripulante. Dahil doon nakita nila yung manifestation ng kapangyarihan ng Diyos. Ang sabi, nung inihagi si Jonah, biglang umalma ang dagat. So nakita nila kung gaano kakapangyarihan ng Diyos, mga kapatid. At sila'y na-convert, no? At ang sabi, nag-alay sila, no? At na manata, took vows. Ang problema sa atin, mga kapatid, tayo, no? Kapag nadoon tayo sa mahirap na sitwasyon, doon tayo namamanata. Doon natin sinasabi, oh Lord, pag nakarawas ako dito, lalo kong lalapit sa iyo, lalo kong magpe-pray. Pero pag naging maayos na ang lahat, babalik na naman tayo sa dati. Pero mga kapatid, dito nakita natin, nung pagkatapos naging maayos ang lahat, doon sila namanata. No? Kaya madalas natin sinasabi, maraming tao hindi talaga nila tunay na kilala ang Diyos. Kasi kilala lang nila kapag mayroong kailangan. Pero ang katotohanan mga kapatid, sa panahon na dapat kung tayo ay pinagpala, iningatan, nakararos isang mabigat na pagsubok, doon tayo lalo magpasalamat at lalo maging malapit sa Diyos. So mga kapatid, we will miss the greatest part of our lives if we rebel against God. Naniniwala kayo doon? Kung tayo ay magre-rebelde mga kapatid, mamimiss natin ang magandang plano sa atin ng Diyos. Let us remember that in life, brothers and sisters, disobedience is the root of all suffering. Do you believe that? Disobedience is the root of all suffering. So brothers and sisters, may we learn from the book of Jonah. Matuto tayo na we must not rebel against God. And obedience is the key for a happy life, brothers and sisters. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen.